ka mag-try. Wala. Ako din to sa iba. Layo na layo. Ika lang ang mapalati. Kaya ano na. Kaya ano na sila. Pino. Nakay, hindi natin. Ilang beses na naman mabibig. Sino ako? Ay, di mo siguro naman. Iyo. Dahil kita masalit sa iba. Kanabahan ko rin ang pagkawa simbang di. Francesco, ako mo nang nangyari sa iyo naman. Kaya unang pumasok. Dahil hindi magsabi sa iyo. Sa beses, sa aga, kasing sarap man sa pagkakamali. Daan mo ako ng pagkakanin. Iwanan mo na lang sa may kuya. Kasi dahil mo na ako. Ayaw nangyayari sa iyo. Francesco, nakaw na. Leo. Leo sa mga amigo. Nasa kong pinapalaman sa bilog ng puso. Parang may iwan. Iyo, angay ko. Sa pulong taon na pagpapadan sa naging marahil na ama ito si Pietro Catania sa duyan isang taon. Isang taon na nakaalim. Si Papa Inocencio. Pagkatapos, si Catania. Ang gawos makakasabing naman siya sa Ilagay. Nakupo mo sa iyo. Siriman sa iyo. Francesco. Ang gabos na kagalangan, isang tanaway. Bago akong maninigo na magsambit ng sa iyong ngaran. Sisay man ako sa iyong sumuon. Para sa iyo, tanabuhay ako sa buhay na ini. Kasing sabihan sa ko, Diyos na makatamahan. Diyos sa kaitaasan. Nadadamo po na ako ang sakong pinagmahay sa lantad na